Langaw na lang. Ay, ito gusto mo mapaglaro. Asan yung isa? Binakog nila. Ito yung buntis. Ito, buntis. Ay, nasa leopard. Sino? Yun. Ito yung mga bata namin. Ito yung Bebang ng harang. Bebang, kain lang. Muna. Ang cute niya, Beo. Hahawakan ko siya. Gusto niya magpakamot, o, Beo. Bait naman. Bait naman. Bait naman. Hindi nga nakahawa. Lumayo sa'yo. Ayaw sa'yo. Ganina. Halika dito. Halika dito. Halika dito. Sungay niya. Dali. Halika dito. Halika dito. Halika na. Yung babae walang sungay. Wala talaga sungay babae. Walang sungay.